Ang tagal mo naman! Broski, gagi, par like super pasensya ka na, super pagal magdaradalagan outside, nagkagurutom na ako and all, gagi. Tagal-tagal mo. O, nasa na ba yung sinasabi mong favorite na merienda mo? Perfect na perfect. You're like so palpal. Nasa atubangan na natin yung favorite na merindalan Asa ko and na? all. Excited na ako, broski. This is my Uy. ever favorite merindalan and all, gagi. Ano yan, bro? Other call it sinapot, other call it baduya, other call it local banana fritters and all, but well, mas comfortable akong apo din siya na sinapot and all. So made up of batag siya, like super legit na batag, daparong pa lang. Gagi par, like super siram na, super Nakakabusog hamon na. and all. Yes, tas this is actually covered by love, affection, and a little bit of dough. Pero Wow. love and affection talaga yung bumabalot dito and all. Ay, talagang mabusog ka yung broski. Super siram. Pero here, dito sa Casa Simeon, what I really love about their sinapot is it's really distinct. What do you mean, bro? So, first bite mo pa lang, Uy, parang sarap gagi sa parang broski, nagraraga muna talaga. As in, muntik na magkaparasa yung ngipin ko and all. But what I love about this particular sinapot here sa Casa Simeon is that meron siyang cheese. Ha? Pwede ba yan? Gagi pare, oo, pwede mo siyang ako gusto ko siya parang pinapalaman like this one. Tapos, kakarakanin mo siya like this. Parang sarap niyan, bro, ah. Hindi mo pa natatry ito? Hindi pa, bro. Sinapot with cheese? Ngayon ko pa nga lang nakita yan, eh. I could really taste the batag. A bit of maalsom, pero talagang, ay gagi par, naguguruhit siya into my throat kasi perfect combination siya dun sa askad ng cheese. Ah. Gagi par, nagkakakarapay na. No. It's like gagi par, it's really like a parade of flavors sa dila ko talaga and Talaga? I really can't describe it but it's so siram talaga as in like super legit. Ako, pahinga ako niyang broski. Pahinga ako niyan. G ka lang dyan, broski. Tapos, perfect din ang sinapot. Ako, I usually, pinapartner ko talaga yung mga sinapot na ganito, local banana fritters. Saan, bro? Saan? Sa questionable noodles. Ano yun? Pansit ba to? Ah! Yeah, pansit ba to? But I call it as questionable noodles because some of my friends from Lazal, they really ask me, ha, pansit ba to? So, I call it as questionable noodles. Wow, Perfect na perfect ang sinapot. But, ay gagi pare, I mean, I think this is my new favorite na talaga sinapot na merong cheese inside talaga. Like, super legit. Kakan tayo, gagi. Sige, bro. Parang sarap talaga niyan, ah. Wait lang. Okay na pala yung tinutong na bagas. I'm just gonna get it lang. Ah, sige, bro. You Sige. make a lot here, ah. Sige, bro. Gagi pare. Ay, gagi, pare.